Espiritu Santo. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanit ng angka ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang, mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. nakalukluka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong kami maging masigasig sa paghihintay sa anak mong darating sa kaniyang pagkatok siya naway aming mapatuloy sapagkat siya'y ang pinananabikan namin sa aming pagdalangin sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amin. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang pangitain ni Isaías na anak ni Amos tungkol sa Huda at sa Jerusalem. Sa mga huling araw, ang bundok na kinatatayuan ng templo ng Panginoon ay mamumukod sa taas sa lahat ng bundok. Daragsa sa kanya ang lahat ng bansa ang maraming taong lalapit sa Kanya ay magsasabi ng ganito, Halikayo, kayo, umahon kayo sa bundok ng Panginoon sa templo ng Diyos ni Jacob upang malaman natin ang Kanyang mga daan at matuto tayong lumakad sa Kanyang mga landas. Sapagkat sa Sion magmumula ang kautusan at sa Jerusalem ang salita ng Panginoon. Siya ang mamamagitan sa mga bansa at magpapairal magpapa ng kapayapaan. Kung maggagayon, gagawin na nilang sudsod ang kanilang mga tabak at karit ang kanilang mga sibak. Wala nang magsasanay sa pakikibaka at mawawala na ang mga digmaan. Hali kayo sa bahayan ni Jacob at tayo'y lumakad sa liwanag ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ako ay nagalak sa sabing ganito, sa bahay ng poon ay pumasok tayo. Sama-sama kaming matapos sapitin ang pinto ang lungsod nitong Jerusalem. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Yaong Jerusalem, kay ganda ng anyo. Maganda ang ayos ng muling natayo. Dito umaahon ang lahat ng angkan, lipi ni Israel upang magsambahan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ang hangad ng ang poon ay pasalamatan, pagkat ito'y utos na dapat gampanan. Doon din naroon ang mga hukuman at trono ng haring hahatol sa tanan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ang kapayapaan nitong Jerusalem, sikapin ang poon, yaoy idalangin. Ang nang nangagmamahal sa iyo'y pagpalain. Pumayapa nawa ang banal na bayan at ang palasyo mo ay maging tiwasay. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Dahilan sa aking kasama't katoto, sa iyo Jerusalem ang sabi ko ito ang kapayapa ay laging sumainyo dahilan sa templo ng poon ating diyos ang aking dalangi umulad kang lubos masaya tayong papasok sa tahanan ng puong diyos magsitayo po ang lahat Amen. Manunu bos na maning. Sumayari. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon ay kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pagpasok ni Jesus sa Kapernaum, lumapit ang isang kapitang Romano at nakiusap sa kanya. Ginoo, ang alipin ko po'y na paralisis. Siya'y nararatay sa amin at lubhang nahihirapan. Paroroon ako, at pagagalingin siya, sabi ni Jesus. Ngunit sumagot sa kaniya ang kapitan, Ginoo, hindi po ako karapat dapat napuntahan pa ninyo sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling na ang aking alipin. Ako'y nasa ilalim ng mga nakatataas na pinuno at ako naman ay may nasasakupang mga kawal. Kung sabihin ko sa isa, Humayo ka, siya'y humahayo, at sa iba, halika, siya'y lumalapit, at sa aking alipin, gawin mo ito, at gagawin niya. Namangha si Jesus nang marinig ito, at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya, Sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganitong kalaking pananalig. Tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at kanluran at dudulog sa hapag na kasalo ni na Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo mo ng lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Marami po sa atin sa panahon ngayon yung tila ba malasakit sa kapwa. Halimbawa, ang mga kasambahay, hindi natin binibigyan ng tamang pagkalinga at pagpapahalaga. Ilang beses po tayong nakakapanood ng mga actual footages sa mga social media platforms na kung saan ang kababayan nating OFW ay pinagmamalupitan ng kanilang mga amo. Marami sa kanila sinasaktan, inaabuso at mababa ang pagtingin. Minsan hindi rin nabibigay sa kanila ang tamang dignidad na dapat ay mayroon sila. Kaya naman sa tuwing nakakapanood ako ng kapwa ko Pilipino na inaalipusta at parabang hinuhubaran ng dangal ay lubos akong napapaluha nakakalungkot pagmasdan na may mga taong hindi tao ang turing sa kanilang kapwa dahil sa akala nila sila ay mataas at kaya nilang bilhin ang lahat ng bagay. Sa ating ebanghelyo ngayon, pinamalas ng kapitang Romano ang kaniyang pagmamalasakit sa kaniyang alipin na may paralisis. Alam po ninyo sa kanilang kapanahon noon, ang mga kapitang Romano ay lubhang may kapangyarihan at may sinasabi sila sa lipunan. Pwede naman niyang palitan o isantabi ang kaniyang aliping may sakit. Subalit kung inyong mapapansin, sa ay lumapit at sumunod pa kay Jesus upang hilingin ang kagalingan ng kaniyang alipin. Dahil sa kaniyang pananampalataya, kababaang loob at kabusilakan ng puso, hinangaan siya mismo ni Jesus Nazareno. At sinabi pa ni Jesus, Sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganitong kalaking pananalig. Sa atin pong mundo na punong-puno ng pagkamakasarili at punong-puno ng sarili, maantig na tayo sa kababaang loob ng kapitang Romano hindi hadlang ang kaniyang kapangyarihan at karangyaan ng kaniyang buhay para magmalasakit sa kaniyang kapwa. Maraming pagkakataon na tinatapon natin ang mga maliliit na bagay, buhay at pagkakataon sa pag-aakalang wala na silang halaga at pakinabang. Subalit tayo pinapaalalahanan, magdalawang isip tayo sa mga bagay at sa mga taong sa tingin natin ay wala ng silbi at halaga. Minsan rin, mga kapatid, may mga kamag-anak at mahal tayo sa buhay na ang tingin natin pabigat na. Naway bigyan natin sila ng sapat na pagkalinga at pagmamahal, ipadama natin ang atensyon na nararapat para sa kanila. Huwag nating ipagdamot ang dignidad na dapat ay mayroon sila bilang mga anak ng Diyos. At higit sa lahat, huwag po nating kakalimutan minsan may mga pagkakataon din sa ating buhay na ang akala natin sa ating mga sarili tayo mismo walang kwenta, walang silbi o walang halaga. Minsan din ang tingin natin sa ating mga sarili patapon na ang ating buhay at wala na tayong pag-asa kapag dumating ang mga sandaling iyon lagi nating isipin na ang Diyos kailanman hindi nauubos ang kaniyang habag at malasakit nariyan siyang lagi upang pagalingin ang pisikal na kahinaan natin at hilumin ang mga sugat na nagpapabigat sa ating damdamin mayaman man o mahirap profesional man o aba mangmang -mang man o may abilidad may isang katotohanan ang hindi natin pwedeng alisin mahal na mahal tayo ng diyos at siya lamang at bukod tanging siya lamang ang tunay na nagmamalasakit sa ating lahat Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sa pagpasok natin sa panahon ng Adviento, Idalangin natin ng buong puso sa Diyos na ating Ama na ang pagkakataong ito ay maging bagong simula ng biyaya na magbunga ng kapakipakinabang para sa atin. Sa bawat panalangin ang itutugon, Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga naglilingkod sa simbahan, naway makapaghatid ng liwanag ng ibanghelyo sa buong sangkatauhan manalangin tayo. Diyos ng awa, tingin mo ang aming panalangin. Sa ating sariling buhay, naway maipakita natin sa mga nangangailangan ng ating tulong na pag-ibig at habag, katulad ng ipinamalas ng kapitan ng mga sundalong Romano sa kanyang utusan, Manalangin tayo. Diyos nang awa, tingin mo ang aming panalangin. At unawain at tanggapin ang mga taong iba ang lahi at pananampalataya kaysa atin. Manalangin tayo. Diyos nang awa, tingin mo ang aming panalangin. Sa kanilang pagdurusa, ang mga matanda, mga nangungulila, at mga may sakit, Naway paginhawahi ng pag-ibig ng Diyos, panalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga kapatid nating na mayapa na, naway makatagpo ang Panginoon na pinanabikan nilang makapiling, manalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga kapatid at kariboto natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito. Ang mga mag-asawang nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal. Ang mga kaibigan at kamag-anak natin na may sakit at may malubhang karamdaman. Gayon din ang mga pamilyang nagugutom at walang makain. Naway ingatan, patnubayan at basbasan silang lagi ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Diyos ng awa, tingin mo ang aming panalangin. Ama naming Diyos, tulungan mo kaming lumago sa pagkamahabagin at makapagbigay ng pag-asa sa lahat ng nakakadaupang palad namin. Ilapit na wa kami ng panahong ito ng adviento sa iyo at sa isa't isa habang masaya naming hinihintay ng buong pag-asa ang pagdating ng iyong anak, ang aming tagapagligtas, na sa si Kristo na aming Panginoon. Amin. Magsiyo po muna ang lahat. magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay na niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw rin ang nagbigay. Pagdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon paman ay amin ang pinakikinabangan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayuri. Itaasa Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Sa kaniyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya'y puspusang magniningning. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaas. Magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at tugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya pinagtiis ang pusang loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinagatihati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawa niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad, ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang na sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kay isa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal, at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ng loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos, na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Makalak sa Panginoon, di mo nakikita. ay inaanyayahan, lalo ng mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na December 5, Webes, sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bubili, maray kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Mga kadeboto, mabibili pa rin po ang, sa parish office ang Nasareno Images, Nasareno medalyon, at Nasareno Novena Booklet. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus na Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang ibabaw, aming mapanaligan ang iyong pagpapalang pang magpakailanman sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayuri. rin. Pagbabasbas, mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan, lalo na para sa mga nangangailangan ng iyong tulong at awa. Makamtanawa namin ang iyong kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo itong mga imahen at dasalan upang lalo kaming manalangin at magtiwala sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway lalo kaming maging mapaglingkod, masunurin at tapat sa iyo na aming maluwalhating Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen at pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Jesus na sarino sinasamba ka namin pinipindukok ka namin aral mo ang aming buhay at kalikasan, Mr. Padre Jesus Jesus

dinarangal pa namin. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, ilumalate pa namin. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, Madre Iesus Nazareno in tua are...